Okay, welcome to Sidewalk. Take two. Welcome to SibyaTV with Kuya JT. Oh, ayan. Welcome to SibyaTV with Kuya JT. Sorry kay makaigsunan kay nabaguhan ta lain force babit. Anyway, unsay atong information technology nga ma-share ninyo. And usually manggod makita na to ang information technology sa atong mga kabatanunan. Now, kitang magkaedad na to, most of us have already known computers. Pero ako lang sa ni siyang i-share sa katong mga dili kayo sa computer, dili kayo hilig sa computer. Nya, for our episode 1, atong i-discuss ang components sa usa ka computer system nga usually gamiton bitaw nato sa atong mga eskwelahan, sa atong balay. So mag-discuss ta different parts sa computer. And I will share them with you. Antong sound to yung pag-share. Okay. And ako yung pang setup unsay mga kuan sa computer, no? Importante nga parts sa computer nga atong discussion. Now, atong computer system actually, it's a system of items, components. Nga akong i-discuss ninyo ang block diagram sa basic component ani. Block diagram sa basic components. Sorry. Delete na ako. I-open lang. Sa basic components niya. I hope I can share this screen with you. Na to ha, kay naglibog na taning atong kuan. Asa ma-share na to sa screen. Nato kasi ma-share na to sa screen.
So, kung kini siguro, i-try na to. Window capture. Sinta na natin window capture. Photos. So, yun lang banta. Okay, so na buat lang tagkuan. Tara. Okay. Sana to kang Windows capture mo ba yung mga na to? Bang. Okay. And then very transition. As many photos the bit. Transform, reset. Yan ang gawas. Growing pains. Properties. Photos. Automatic yung tulad. Gara. Ano kung automatic din na. Okay. So, ato ng background din ha. Kani atong prompt. Screen. Ito pangka. Okay. Siya yung tadakaan. Pwede ba? Okay. Alright, so I hope maklaro ninyo mga kaigsunan. Naklaro ba ninyo rin na sa inyong monitor? Siguro ato ni siya i-full background para maklaro din niya. Ato nasa ni siya. Center, transform, full size, fit to screen. Okay, so I hope maklaro ni siya ninyo ha. Atong i-discuss ninyo din na. So, makita ninyo na portion nga, I don't know kung makita mong cursor. Ano yung cursor? Makita din cursor, no? Niya? Ang cursor. Wala na. Siguro hindi kayo makita ninyo. Ito na i-zoom gamay. Okay. So, naa siya ay draw lang sa ta. Draw something on this one. Na portions diri. Kini gitawag diri nga portion. Okay. Kaya din na mana ang gitawag o motherboard portion. Okay. Ano man yan? Is okay. Na motherboard nga portion. Okay. Ito sa siya buba. Ang computer consist ni siya sa motherboard nga portion. Ayok maklaro ni siya ninyo. Motherboard nga portion. Sa motherboard na din na ang mga processor. It's actually integrated circuit, a chip. Nasa rin ang read-only memory. Kanyang read-only memory mo ni siya yung initial brain sa computer, residual brain. Kanya kinang processor mo ni siya it's a processor, it's a brain processor.
and then you have the ports, input devices here, kanang input devices, and then the output devices. Okay. Output devices, and it will go to the certain ports. Manay tawag to mga USB ports, serial ports, parallel ports, and then there's a bus. Ang kanang bus, kontra na siya, mura na siya highway, mura siya connector ng bus, channel bus, and it connects the motherboard to the random access memory, manang RAM, and then to the hard disk, hard drive sa likod. Floppy disk drive sa una, napa may floppy disk drive, unya CD-ROM drive. Okay, so kining CD-ROM drive nato ng mga discs, kato mga CD, mga DVD, hindi ka ni usuron kay it's expensive to make a DVD-ROM drive. Yeah, sayo na lang ron, isud na lang rato ang ato mga files sa USB, USB stick, memory, USB storage stick. By the way, nagya po yung value ng mga CD-ROM, kay permanent mo siya, nasa disk, optical disk. So mga erased, mga watong imong mga USB stick, pero nagya po ng CD-ROM drive. So may major diagram, block diagram sa kuan sa gining block diagram sa usa ka computer system, no? Sa computer system. Okay. Di tataang yung magigam, no? Kaya sabi ka sa microphone. So kining computer, usa siya ka, of course, it's a machine composed sa hardware o software components. In terms of software, it mainly includes ang yung BIOS or BIOS, its operating system, for example, Windows or Apple OS, and then driver software sana siya, various applications. Sa computer hardware, kinahanglan ka ng parts mga CPU, Central Processing Unit, the GPU, Graphics Processing Unit, Random Access Memory, the input and the output devices. Input like say keyboard, output is like printer output or monitor output, and then storage devices, mga hard disk, CD-ROM drive, mga USB storage sticks. Okay, kanang mga input devices, apila na mga keyboard, mga audio device, sabi ng microphone, touchpad, scanners. They're responsible for inputting instructions nga to sa computer. Ang mga output devices, it includes kanang mga display, kanang mo monitor. Output devices na siya. Mga audio device, printer, basta mga output sa computer. Ang motherboard mismo, gitawag ng motherboard, it's actually like a board which houses the main electrical components. Usually, ang motherboard nasa two major sets of items na rin na. Read-only memory, the ROM, which contains the BIOS or Basic Input-Output System. Muna siya residual software sa ini-boot up bitaw mo sa computer, nagpadagan sa computer mo siya pasahon. The ROM and the chipset. Kining chipset, it's a set of chips nga maoy mo siya sa ato pa rin tingtakol sa CPU, sa iyang Central Processing Unit. Mo ni siya kanang agianan sa Central Processing Unit, mo ni iyang way to connect to the world, ang chipset. It's a set of chips around the CPU. Manitawag chipset. Nakikitawag o the North Bridge chip, napagitawag South Bridge chip. Murag ko na sa babaw, sa ubos, ana na siya nga style, pero doesn't mean anything anymore kung asa North o sa South. Pero sa una mo kung ibabaw sa CPU, yung itong libutang ang North chip niya, ubos sa CPU. Location, physical location sa CPU in the motherboard. So North Bridge chip na karon mo ni siya set of chipsets na siya, responsible for controlling data transfer between the GPU, the RAM, and the CPU. GPU is the graphics.
processing unit, the RAM of sa CPU. Okay, so unya ang South Bridge responsible for controlling data transfer among the keyboard, hard drive, etc. So sa una, physical location, ang North Bridge chip ibabaw sa location sa CPU, sa motherboard. All of these are in the motherboard, ha? Ang chipset o ang read-only memory. Ang chipset sa siya network of chips, circuits around the CPU. Okay. Ang gitawag og North Bridge Group, dili kay na siya importante para ninyo. North Bridge Group manay control sa data transfer between the CPU, the random access memory, and the GPU graphics unit. Ang South Bridge na sad katong data transfer, control data transfer padung sa gawas, so keyboard, in and out, keyboard, hard drive, etc. So in other words, North Bridge between the three, the GPU, the RAM, and the CPU. Ang South Bridge, these are the set of chips nga set of chips nga related o may makontrol sa input o sa output system. Ang Central Processing Unit or CPU, it is mounted on the motherboard. Ibutang na sa motherboard, and some computer systems ilagay ning sulda soldered to the motherboard, so you cannot change it. But basically karon you can change the motherboard, you can change the CPU, plug in, plug out. Ang CPU of course interprets the computer instructions gikan sa software and it processes data. Is considered the most important component in a computer, but not the most expensive. Karon most expensive ron ang mga graphics cards, especially for gaming. That's another story. So parang di ko mag-ighaw, minum sa tubig, may kape. So far, patay na drop ng frames, ha? Okay. Ang graphics processing units, it is mounted on the motherboard and some computers will even solder it to the motherboard. It interprets computer instruction, strictly speaking, ang GPU o graphics processing units mo na siya core sa video card. Kanang video card, sana siya ka set of component, o sana siya ka component set card na siya, which contains the GPU, graphics processing unit. Sometimes it's integrated into the CPU or separately mounted on the motherboard. Ang GPU is especially used to run drawing operations, kana mag-draw kag mga graphics. It is used to hold data, drawing operations aron maka-offload sa CPU. So the graphics processing unit is a special CPU designed to handle graphics. Mura na siya o gikuha sa gusok ba, gihimong extra. Okay, so it's designed on its own right now. Okay, most of our production are graphics oriented. Sunod, ang random access memory mo na yung main memory sa computer. It holds data and instructions for fast processing. More siya temporary na. It's not a storage. Random access memory is not a storage for data. It is a holding area nga asa to gamito nga instructions o ang data. Mura na siya o kanang hindi siya for permanent storage. Murag gamito na siya nga for the moment o sa ato pa murag workshop na siya, mura siya kanang butangan na nimos mga ruska ba nga na. But anyway, it's being processed there. It is a volatile device. It means everything stored in the RAM will be lost if the computer is off. So ang purpose na siya random access memory para nga na i-hold data para mapaspas ang processing. Secondary storage devices includes floppy disks, floppy ROM, CD-ROM drives, hard disk drives, and kanang bag-o kitawag og SSD or solid state drives. Very expensive ang SSD. So unless kon mo kanang gaming mo or na may mga video editing works, ordinaryo lang, don't buy the SSD. It's very expensive. Kana lang HDD hard disk drive. Ang network card kung sa computer ni nga kanang desktop computers, ikuha na siya. It's a special card for networking. The bus, these are the wires connecting each part of the computer.
responsible for transferring data among the parts. Ang port is used to couple the computer elements and the wires. So, and when the wire support na siya, for example, USB port, so lungag na siya, pero na siya wire dito nga mo-connect dito sa motherboard, nya na siya lungag nga mo-connect dito sa mouse, for example, USB mouse. So, tanaw na to, makapakita ba ko ninyo ato sa ning i-off ning atong balik sa Dubay na to diya. Picture. Mangita ta og lain na sa computer kini. Okay, balik ta. So, yan. Yan na naman. Masa naman to? Yan. Okay. Nasa naman to? Uy. Dari. Mau lagi. Gawas man dito. Photos. Properties. Okay, photos. Ano ba? Automatic capture, sir. Okay, so nana diri. Nana to sa Rio. Ito siya i-mode diri ha. Ayaw paklaro ninyo. Mani problema. Actually, mani problema aning ko ha. Mani problema aning ganang Zoom or long distance learning. Problema ning long distance learning or kaning itawag na virtual classes kay di ba maklaro gagmay nga monitor. Don't tell me maklaro na ninyo din ha sa inyong monitor. Ang gawas kung monitor niyo 27 inches or ang TV ninyo 50 inches, maklaro ninyo ang akong pero garo mo sa cellphone. Again, I'm just trying to emphasize this is one of the challenges of the DepEd. Ang maestra na ipakita, ba't di maklaro? Sa screen. Why cellphone? Wag ang internet ng matawana. So, many parts na to, many yung casing, nagtindog siya. There's the CD-ROM drive, hard disk drive here. The motherboard is inside. Ayun, klaro niyo sa akong mouse. You have the sound card here. You have the video card. You have the random access memory, power supply, kini dako nga box power supply, and of course the CPU, and then the casing. Ako ulit yung paato ba rin ma-zoom? Okay, ato siya na-zoom. So, kana nga portion man ay power supply, kini nga box dire. Power supply unit. Kini ang microprocessor or CPU. Wa pa na matawad, itawad niya na sa motherboard. Kini ang random access memories, itawad na sa motherboard. Kini ang video card, itawad sa motherboard. Sound card, itawad sa motherboard. And this is the motherboard here. Motherboard. And then you have the CD, DVD. Ngari? CD-ROM, DVD-ROM. Yan, kini siya, mga kuan siya. Hard disk drive. Here, ibutan sa hard disk drive, isud na sa case. So, all of that, all of that, including the casing. Okay. Diba? So, mani siya ang basic computer systems. Now, mangita pa kog lain na kuan. Mangita pa kog lain na photo. Akong i-open.
showing the position of the motherboard. Kini. Anong wa man mo updates? Dapat update ka, sir. Why does the sun? Anong di man mo update siya na photos o man ka? Automatic man ka. Nanong ikaw mo kuan dapat automatic ka ganina. Okay, so nakita niyo sa kung luyo makiigsunan mo ni siya ang locations, top view ni siya. So na power supply unit diri sa ibabaw, na CD-ROM diri, na random access memory, na CPU diri na taod na, ang fan para to cool the system, motherboard, unya video card, unya hard drive. Okay, man siya physical location. Nagtanong ka sa sudan ni sa case sa computer. No? So, paano siya? Case sa computer. Now, ang mga motherboard ng bangko, ang video card, ang sound card, o graphics card, graphics card, video card, network card are already built in sa mga modern CPUs. So, di nga kailangan mapalit pa ang graphics card. You don't need to buy a network card. You don't need to buy an audio card. And you don't need to buy a separate na graphics, audio, video, o kanang network card pat na. Of course, ang CPU, palit ka sa CPU. So, built-in na. Magtawag ng all-in-one motherboard. All-in-one motherboard. Mo na yung normal karon, all-in-one motherboard. So, bisan pa o dili ka mo palit o separate ng graphics card, separate ng audio card, separate ng network card, naana na sila. Audio, graphics, network card, built-in na sa mga bangko nga model sa motherboard. So, ngita taong lain nga picture of a motherboard. Okay, anong di maka-update din ha? My friend. Di siya ma-update oh. Ano ba ni? Ano update? Sorry na. Manual ta. Ano man ka? Windows mo da ka? Katawan na ni. Katawan na ni. Nilbog mo taan eh. Nilbog naman eh. Matik sa kong sabi. Ang drawing na mga pangita. Sir! Ano mga ka, sir? Okay. Saan na ito?
Nawala na itong kuan. Ano na sa ito din na. Lingaw sa mga stand-outs ko. Then explore photos. Photo. Daily Explorer. Photo. Ayan, photos. Ano? Full screen, properties, photos. Dapat magawas na ka. Gawas. Bang. Di man. Nasa mong taon eh. Kapal pa ba niya itong screen sharing dali? Ay! Kabukang. Ako din sa'yo. Ay, nago. Asa to? Ako din sa'yo. Kaya akong gikuan. Gi-mute. Akong gi-off di ay ang photos. Karoon din na. Okay, na siya. Okay na, kita ninyo. Ito yung zoom gamay. Sige lang ha. Kung pa mga experimenting with technology. Okay. So, mana siya ang mga kuhan. Mana siya ang motherboard. Karaan yung motherboard siguro. This motherboard is probably 20 years old nga design. Kita ninyo diya sa top left back I/O ports or input-output ports sa luyo. Top view niya. And then sa motherboard only. The main power connector, embedded CPU, the RAM slots here, then the North Bridge chip here, the IDA port here, the PCI Express slot here, the SATA ports, yeah, the back audio connectors there. So this is one way of looking at the motherboard. Okay. Now, sometimes nagtanaw mo din na sa kuan. Ito basahan yung mga messages ba? Nabo mo yung messages din. Sigura Perolis, attorney, mayang hapon, pwede muhatag kag example sa proximate cause, immediate cause, o remote cause. Gusto ko makasabot. Balaod man na good. Napura. Attorney GT, mayang palis, daghan salamat. More power. Gikan sa Mambahaw kami ginamino to si Lianix hindi unya si Alma Dano, clear and loud kayo ang SibyaTV sa GT. Marcy Laronilia, Attorney GT, welcome SibyaTV. NN Magallanes, yo Kuya GT watching from Liloan. And Anita Alisak Alisaka, Kuya GT, how to make that presentation like you made. Is there a special app for that, or can we make it using PowerPoint only? Also, if it's possible, can you include your CV how to use how to use insert symbols for formula quizzes, multiple operations when making PowerPoint presentations, or are there special apps for that? Si Luz Pardilio, good evening. Good PM, attorney. PM, evening guna or afternoon. Watching from Deka, Tungkil. Si Chris Sala, naghapon. Marlene Villacorta, watching from Singapore. Vicente Traya, aming attorney from Lapu-Lapu. Si Rico Canasa from Buhisan. Joy Angkahas, atong tanan. Hello, watching you. Si Christine Encherto. Okay, marami na akong nabasa dali. I'm sure na paniuban din na nga napod sa YouTube, no? Hindi ko kabasa sa YouTube na YouTube, ito na ba YouTube dali? YouTube Sibya. Na ba Sibya YouTube? Natuloy tanaw binatos ko siguro. Ito. O sa YouTube na dipon.
Live. Episode 1. Dagan-dagan po sa YouTube deh. May hapon Pilipinas. SibyaTV, Emilia Abing, audio ni Maturni. Hinay ko ng audio. Watching from Hong Kong, si Emilia Malubay. Watching from Bulacau, si Sir Ibanez. Kay Monosuke, good afternoon, hosts sa iMom. Pangsakdan. Nako, maling bahay ata, napasukan. Napataka na sila, text lang. Bisaya Dota Player, Kahas, sa YouTube niya, Najibal sa farm, may Aflaw, LRM, TV may hapon, watching from Guadalupe. Bisaya Dota Player, Hill Escudero, good afternoon, attorney. Najipan Al-Safar, Asa Maning, nagsibya sa Cebu ba ni? Shout out sa taga Moalboal. Nagsibya, good ko, good. Hindi pa yung Cebu City. Okay. Cebu Maling, kuan. SibyaTV. Okay. Mana? So, okay ra. Okay, so sorry ha, na kuha na to ni. Basta ang live na to. Sige lang, ikita ka kuhan. Ngayon tayo pagi mabasa na itong inyong mga comments. Okay. Alright. Mana ang balik ta sa CPU. Okay, wala ang sa CPU. Hindi ka taglain na kuwanday. Picture. Ito ang ganyan na kuwan. Nakuning akong gipangkuan na lang di. Gipang andam nga. Okay. Okay, this is an example of a block diagram sa usa ka chipset ni man gamiton sa motherboard sa Intel Z390 chipset block diagram. Ang mo-design aning chipset, usually ang Intel pod nga may magbuhat sa CPU. Unya, ang ilang mga circuits, actually na sila yung mga test circuits na ilan nang ihatag sa manufacturers. And then it's up to the manufacturers to improve them. So there was one time nagkatrabaho ko company nga nag-supply og mga items sa computers kanang for manufacturing ba, like for example we were supplying to HP in India, Hewlett-Packard in India. Nag-supply to sa mga components. So in this case the Intel Z390 setup block diagram on a chipset diagram. Ang chipset diagram is the diagram of the CPU in relation to its supporting chips, no? Its supporting chips man siya. In this case, the diagram sa Z390, it's an 8th generation Intel Core CPU dire with graphics ultra high density graphics. And then this is the chipset Intel Z390 chipset, which is used to support the Intel CPU. So mani Intel CPU dire a portion dire man ang chipset, and the chipset of course has functions. So in this case the CPU is an 8th generation Intel Core CPU. Now you buy the CPU separately and you buy the chipset separately. Ang chipset mo gibutang na sa motherboard. So ang motherboard, ang makita mo actually nila is the chipset plus the additional peripherals. So may importante sa motherboard. Okay. So asan man yan? So money, for example, money siya ang chipset mo kay is the Intel Z390 chipset. Kani akong computer, it has an Intel 370. So my computer is about 2
2 years old ang iyang chipset, ang iyang motherboard. Kay di ko mapalit og brand new. Actually, bag-o ni siya sa Pilipinas. This is 2 years old paggawa sa US. Of course, sa Pilipinas nagawa sa 2019, pa-install ng 2020. So kanang 2-year-old nga chipset, sabutan na nga ito sa chipset that came out in the US 2 years ago. Yeah, gibuhat pa manufacture, distribute the market, abot sa Pilipinas mga 2 years later. So meron ako. It's an Intel 370. Kini mas modeling Intel chipset 370. Kung tanaw na to, ang chipset 370, okay, nagibutan diri nga unsa iyang mga unsa iyang in this chipset, unsa iyang available nga mga connections up to 24 kabuok PCI Express 3.0. Up to 24 times PCI Express 3.0, 8 gigabytes per second na speed each times 1. Pwede usa ka. Pero sa internally pwede siya 24 basis niya, usa ka slot. And then also pwede siya makita nyo niya, it's ayaw makita nyo sa mouse, it's 6 by SATA 6 gigahertz per second nga ports. SATA port disabled, pwede sa. So unong kabuk SATA ports is 88 SATA, PCI, AGP, mga different types of connectors na siya. Ito nang ma-discuss later on. In this case, sa kining Intel Z390 nga chipset, available na siya up to 6 USB 3.1 generation 2 ports nga 3.1 o up to 10 3.1 generation 1 nga ports o up to 14 kabuk USB 2 ports. Now remember, not necessarily nga 14 kabuk USB 2 ports ang naa siya sa chipset. Ang uban na available only internally. So na kay mga USB 2.0 ports nga components i-added to nga to sa mabutang. Dili sa kanang external ninyo sa case mo. It has an intended Intel Internet connection, 100 megabytes and 1000 megabytes siya speed. With SM bus PCIe 1. Nasa firmware. So mali siya chipset, makita ninyo sa motherboard. Pakiton ta mo og example sa motherboard. Okay, ito sa butang diri. Update. Tan ako SibyaTV, Facebook ug nabata dito. Nabata live. Ana day oh. Hi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Kilom ni kasi ka sa wahilining ko Facebook. Okay, depende siya. Now, ngarita patanawon ta mo example sa usa ka motherboard sa Asus. This is the motherboard I have. Okay. And I hope maklaro na ninyo sa inyong screen. Klaro ba? Okay. So this is the motherboard I have. It's an old motherboard, relatively old. It's 2 years old na design. Pero this Pilipinas, may pagka bago-bago pa sa siya. Wa sa kumpalit itong mahal kayo. Kaya lang igo-igo ram pila raman siya. It's a motherboard, so it's an LGA 1151. Muna siya ang size, muna ang socket type sa CPU with M2 heatsink na M.2, DDR4 4000 MHz na pwede kang butag RAM. Dual M.2 port, Intel Optane memory,
SATA 6 GB per second na SATA ug USB 3.1 type C. So tanawa ano siya kuan niya. Ano siya I hope na klaro ninyo din. Na full ba? Na full blown ba? Ito na full blown ba mo dyan? Okay, so I don't know, kita sa kasluyo ninyo nako, no? So this is the motherboard which I have. It's not the latest motherboard, it's not the most expensive motherboard, it's on the upper middle board, right? So in this case, as I mentioned to you earlier, di ba, nana siya motherboard nga kuan, nana may motherboard, ako nang na-mention ninyo nga all-in-one chipset, pa, sorry, bago kita. So here, tanaw to sa left, sa left column na duha ka sa luyo, na siya duha ka USB 3.1 Gen 2 set, na siya display port DVI, na siya display port nga HDMI, na siya USB duha ka box sa luyo niya, lapos tubangan, lapos sa luyo niya, USB port sa luyo duha, na Intel LAN port sa tupanan ni LAN card niya, duha ka 8 channel audio with DTS support. Can you imagine 8 channel? Dapat 8 channel ron, 4 channel lang magita, 2 channel magita. 8 channel na itulo ka PCIe slots, na siya Crystal Sound 3 nga audio card niya, na siya DG plus VRM, na siya EPU, na siya DDR4 nga RAM 4000 MHz support, magsabot na pero sige lang niya, Intel LGA 1151 socket, so many socket sa CPU nga ributan dire ang CPU niya, dire 32 GB times 2 nga M.2 support niya. You have the front Gen 3.1 Gen 1 nga USB port para sa atubangan, na unong kabuk SATA ports, there's a TPU niya, front nga 3.1 Gen 1, so kin siya i-wire sa atubangan. Ang may tabo na niya mo siya yung motherboard, na siya specifications, may tawag prime, no? It's the prime Asus motherboard. May ni siya gaming, so ano siya, provide siya speed sa RAM, pwede siya 4000 MHz. Na siya kuandan temperature sensors daan niya, na siya yung mga fan, no? Now again, na fan holder na butangan sa fan. Ang akong buti pasabot ninyo is all in one na ni, di na ka kinahanglan mo palit og audio card, LAN internet card, wala ni siya Bluetooth, wala sa ni siya Wi-Fi. So pwede ka mo palit og Wi-Fi card separately, pwede sa ka mo palit og Bluetooth card separately, or kung gusto ka wire lang imong internet connection. Kung Wi-Fi imong internet connection, may mo ng Wi-Fi kung laptop, pero kung desktop ka, wire lang kay mag-usap-usap di kasi mo location sa desktop. Wire connection sa internet, Ethernet, wire connection sa local area network is faster than Wi-Fi and more stable also. So kung pwede ka, kung gusto ka, mo kuan ra ka, mo ano na ni, mo pataod na ka LAN cable pa sa mga router. Kung desktop ka, di man ka mobile, di man ka magbalin-balin. Okay, so ato nang tan-aw balik dari asa na ta. Klaro mes linya, loyo na to. Okay ba natong gimmick sa technology, anay pa sa loyo, anay screen sa loyo, anay buwan dari kung kapuya na tamo tan-aw. Nasa earth ana sa atong news effect. So okay ba mo? Katong na cellphone number na, you can text my cellphone kay isura magbasa aning kuan ay YouTube takay ba sa mga messages sa YouTube. Hapit na tamo 1 hour, another hour na lang, 2 hours.
Di lang mo matadali. Good mo rin ito, istorya. Ang YouTube mas paspas na. Okay, so, narita sa magandang kan ala pa ni background nga ganahan mo sunset for example dala man yung sunset kini nga red nga man na options mo ba may ang microphone mo wala akong itabuan para kita sa camera. Maka saja kita sekarang. Okay. So sama nih. So, power on mo sa computer, there are many steps, ayan sa anang steps mo nga. Ganun sa tayo mga diagrams, nindot yung tanaw tag diagram. Photos, asan the photos? Okay. The photo. Okay, kita naman itong diagram lima kini. So, nanay mga parts, ang imong pilion gidana. Sorry ha. Computer hardware chart. I don't know what's going on. Okay. Okay, sige na lang. Magkuanta. Let's asa ito. Okay, so balik tani atong diagram ha. Kini siya mo ni imong mga components sa computer. Ibaw na gid mo ani obviously. So mopalit ka ng computer case, mopalit kag power supply, mopalit kag motherboard, pili kag CPU, pili kag RAM, video card, sound card, internet card, no? Now, sa modern karon nga mga computers, di nakakinahanglan mo palit og video card na separate. Pwede sa kang palit og separate. Di na sa kakinahanglan mo palit og internet card separate. Di na sa kakinahanglan mo palit og sound card separate. So, ang imo nang paliton, first choice nimo is unsay CPU ay mong gusto. Kaya ang CPU nga imong gusto, mao nay
parisan ko na siya pod og motherboard. Kay the CPU and the motherboard must match. Kaya na may uban nga motherboard containing an AMD chipset for an AMD CPU. AMD is the brand sa CPU. Napoy chipset based on a motherboard containing an Intel chipset which requires an Intel CPU. Yeah, nasa mga different generations sa CPU o sa chipset nga dapat mag-match. Like if you have a 9th generation i7 nga Intel CPU, you must have a chipset sa imong motherboard nga compatible lang ang CPU. So pares-pares na siya banag asawa. So pwede daghang bana for one asawa ang pares-pares ba pwede. So man siya parts yung palito, no? You need to choose the power supply unit casing. So unahon nimo ang CPU. So do ay choices nimo sa CPU. Ang choices nimo sa CPU is Intel or Intel, ay mong CPU as either Intel or AMD nga CPU. Okay, tan-an ta mo unsa man niya magpakita ang screen siguro, screen capture. Lisan. Aha. Okay. Tagaan ta mo source of the ka. Tagaan ta kag source na display capture. Window capture. Ayan, PDFs. Hopefully mo work na siya. Evaporate. Pwede ba ni? Pwede ba? Yan. Wala. Hindi pwede. Screen transform. Sorry. Properties. Okay. Pwede saan? Wait, ito. Size niya. Ito screen. Pwede. Ito na siyang i-zoom. So many zoom. Positional alignment, bounding box, rotation. Okay, tanong mo ba ni?
ba na siya? Okay, so I hope mabasa ninyo. Okay, basa ba ninyo? Money ang tools view sa mga window asam ni zoom find na view, rotate, page navigation, display, zoom, zoom to actual size, perfect visible. No comments. Okay, so muna siya mga prices akong nakita magkaigsunan. These are prices available August 29, 2020 sa mga computer items. Hindi na ko isulti ang tindahan. Huwag mo sila mag-advertise sa SibyaTV. Free advertisement sila. Huwag ka mo diyang tagiya kay bawang inyo ning kuhan. Kay bawang ami. Page navigation view. Read mode. Full screen mode. So in this case here, muna siya zoom, asa may zoom nimo? View, page navigation, zoom, page display, enable scrolling, okay, zoom. Okay. Ay, sorry. Nigda ko. Naon sa maning zoom eh. Sorry, makaigsunan ako ang sagutan ni God. Example mo ita. Dynamic zoom. Kung nga tama ka dong. Tara. Okay, dynamic zoom rin nga na. Niya asal man tong tools be organize, enhance, unsa pa ko klaro ni open balik view page display. Unsa naman lang. Ay nako. Monsters. Okay, ngarita sa PDF mo gani siya. Let's view and approve stamp syntax branch packs. Ordinary ro kita asal manda. Edit PDF. Bisa tamu edit anak. Okay, so mana siya? Atas view, zoom, dynamic zoom. Okay. Okay. Asal nonton. So, muna siya ang prices sa CPU. Ano, di ba ka
maka-move dong katong edit image ads. Show hide navigation panes. Yes, layers, stacks, order. Sorry kayo. Na show file tools. Show page navigation. Show flood. Show display tools. Okay. Tara. Asal menang work ini. Anyway, money price mo kayo sana. Sorry kayo ha. Ang price ni siya sa let me nah sana ko naman eh. Nasa mini center niya. Asa naman tong kamot. The hand tool. Protect tool, fill and sign tool, prepare form. Show properties bar. Naglibog ko ngamong anong di na kita. O na naman eh. Black. All right. Uy. Ano ni? Di masabtan. Dili masabtan. Masabtan. Sa zoom na to ani. Surrender ko eh. Naglibog asa tong kuan. Menu nga makakuan sa maka-scroll.
asa naman to? Kuan mo basa. So ang prices mo gani sa para kutang i-share nyo magkaigsunan. Di masan siya mabasa. Ang prices, for example, sa i3 CPU, i3 700, 6,300, sorry kaya nahurot atong oras ani. Ang i5 na 7th generation, 9,950. So, mana mapili kag CPU. Okay. Unya, ang imong motherboard nga pilian, makapili kag Asus nga motherboard, for example nga H110MDVS, 2,550 pesos. Sorry kayo nag-contest. I'm trying to look for that portion sa buat na kita ito. So, mapalit sa gang motherboard. Ang precious mga motherboard nga pares anang Intel i3 7th generation or Intel i5 sa 7th generation, na ranges from 2,300 pesos up to 4,500 pesos. Manay gitawag na ito Kaby Lake na CPU socket type. Coffee Lake na CPU socket type na sa CPU nga i3, 9,100 pesos, 4,000 pesos up to 6,300 pesos. Ang i5 niya from 8,100 pesos up to 9,400 pesos. Ang 9400 nga CPU, 9,000 pesos. Ang 9600K nga CPU, nakuha ni siya i5, 15,400 pesos. Ang i7 nga 8,700, naman niya akong CPU karon, ay 17,400 pesos. Ang 8,700K nga i7 CPU only 21,200 pesos. So nga rekos ko unya. Ang motherboard nga available ana kaning klasiyas mga CPU, it ranges from 2,700 pesos up to motherboard na from 2,700 pesos up to 12,850 pesos sa gigabyte na model. Sa MSI nga model from 3,200 pesos to 8,000 pesos. So nakoy price list sa items mga kaigsoon. Ato niyang diskasun niya lang din makarot itong oras ani. Ano price? So muna mo palit kag CPU, no? O niya motherboard. So natay presyo sa CPU, natay presyo sa motherboard. Then pa, can you tanaw to ha? Can you give me some feedback kung asa na taron na mina pa buong ako? Si Cecil Vine, si Carmela Alicante, Cornelia Alicante, Nonoy Agsamak, Dudong Labayan. Ito mga kuha ninyo. Ang uban, ang problema aning uban di mabasa ang siya ni ang comments, no?
So, comment niyo sa YouTube. Bawal ba? Hindi ko kabasa sa comment sa YouTube. Ano eh? Hindi ko kabasa comment sa YouTube ni. Sa comments ni. Naram ni subos na yung comments, no? Masa na? Ambot lang. Yung kabasa. So, kaning nga prices, this is August 29, last Saturday. Nga price ni sa usa ka company, di na ko i-share ninyo asang company ha, kaya wa mo sila advertise sa SibyaTV. So mga tana mo ron o unsang klasiya CPU mo inaan ninyo, gusto like AMD nga CPU, asam na AMD nga CPU na raw, AMD asam bining ito ano ni berubah ulit pan and zoom to na di ay sa mga ni ka. Darah. Sus Ginoo. Okay, ano? Okay, mana? Mag-ulan isang gimmick na eh. Okay. Alright, so ayaw klaro na sa inyong screen ha? Bita na ito, klaro ba sa inyong screen? So yun, na, klaro na kayo. Tungkol sa kaklaro, akong naong di na maklaro. Okay, sa ilan mo nag-research na ito, ano eh? Okay, so ang CPU makaigsunan nga kuan Core i3 7-1 model. Core i3 das 7,100 nga model. Ang price ana niya 6,200. 6,200 na siya. Okay, so ang color sa highlight na to is saan itong color? Ano siya price? Oh, yan ka na. Ano siya? So, Core i3 7100 nga generation, ang price niya 6,200 pesos karon. We're talking about last Saturday nga price. O Core i5 7,400 nga model, 9,950 pesos. CPU na siya. CPU itself. Pero kini mo CPU ang yun gani kay powerful na gani siya. So pwede kang magpalitan ng i3 700 or i5 7 generation kanang 7100 mo ni generation 7 generation. So i5 7 generation 400. So ang imong kuan ani, ang imong
parisa ni mong motherboard. Pili ka ni nga motherboard kining ECS. Pili po ka ni Asus nga motherboard. Pili po ka ni motherboard. So this motherboard, ang price ni 2,900 pesos, 3,300 pesos. Diba? Okay. So, kung ang imong gamiton nga CPU, for example, in this case, akong CPU gigamit is i7 nasa kini. This is the CPU which I used, kini i7 800. That's 17,400 pesos nga CPU. Ang pares na niya nga motherboard, makapili ka. Sa pares sa motherboard, kaya bang ECS, kaya bang gigabytes, kaya bang MSI, or Asus. May Asus nga barato, may Asus nga mahalon. Asus, kipahit ako, 370 man dili. Prime 47 man eh. Dili kay katong ako, baratohon na to. 370 ng Asus. So pagkapili ka, for example, Asus Prime H310, that price there is 3,700. Kung pili ka sa Prime 365, 4,700 ang price. 370 mo ito ako. Asam din 370. Apa man? 370. Adara, 370F, 9,700 pesos. So, maka-price na ka using this. Na din mapili ka o yung kagalingong mga memory. Usually, na kay mapili ka o memory. Usually, ang memory karon DDR4 na. Dili na ning DDR3, DDR4. So, pili kag DDR4 nga example na to. Transcend mo. Kingston DDR4 3,200 hertz. Kasagaran ron 3,000 naman. Asa may 3,000 hertz DDR4 na 3,260. Or nga ka memory, Kingston nga memory. Lalain ng brand ha. Kingston. Kaya kag Kingston Harry FRX nga memory, nga makuha kag 16 gigabytes, duha ka buok na 2x8. So that is around siya 4,440 pesos, between 3,200 pesos to 4,450 pesos. Duha na 16 gigabytes na nga memory. Pwede sa kag 16 gigabytes nga dili gaming memory kanilang kani Kingston 3,200 na speed. Pwede sad. Ang 16 gigabytes is only 3,600 pesos. So, sound cards. Di na kakinlag sound card kay ang motherboard nga imong gipalit na naman sound card. Graphics card. Ang question nimo, do you really need a graphics card? Di ba? Na may uban nga nanay graphic card, kung ordinary ko nga computer nga gamit yung balay, don't buy a graphics card. Kung mag-gaming ka or video editing, like professional ka nga video editor, pwede ka magpalit og imong kagalong graphics card. So in this case, ngari ka sa imong graphics card. Okay. Asa mo itong graphics card yan? Pwede sa ka mo kuan ka o kuan ha, AMD nga motherboard or CPU. Ang ilang AMD is strictly for bundling, that means to say palit kag CPU pares ana ang motherboard. So let's say mo kuha ka ning Ryzen nga motherboard, Ryzen 220G
ang price ana is 5,550. Now these are prices for last Saturday, August 29. Bago ni siya mga prices. Again, di na ko isulti ang tindahan. Okay, huwag siya ma-advertise naman. So, ang Paris nga motherboard ana, pwede kag Aorus M350, ang presyo ana is 5,650 or pwede kag Aorus Elite 6,650 ang motherboard. Okay? Alright. So, kung gusto ka o Ryzen nga 3,000 Ryzen 3 nga CPU na 5,800 ang price niya. So, pilion nimo CPU, motherboard nya RAM kantulo. Kinahanglan jud kana CPU, motherboard ug RAM. Kanang network card, most of the CPUs na network card. Kanang sound card, most of the CPUs, most of the motherboard na network card. So, ang VGA card, video card, practically all motherboards, they have their built-in graphics card. So, you don't need to buy a graphics card. CPU na lang, motherboard plus the RAM. Pero katong mga video editing or gaming, pwede mong palit og graphics card. Ang problema ng graphics card, it could be more expensive than the CPU. May CPU nga tag 17,000, graphics card tag 22,000 man. So, na graphics card nga MSI o 714GB DDR5 ng graphics card, 7,000 pesos already. Kung Ventus imo 1650, 8,950, Aero 1050. Na ilain-lain nga model sa graphics card, ha? Like a graphics card nga ganlan o Asus 1660 Super Phoenix 14,400, napoy 14,300. So mana mapili ka graphics card, dili necessary. So I have all the pricing here. Maka-estimate ka og pilay presyo sa mga items na mo palitan. Depende na sa graphics card. May graphics card nga 4GB ang memory nga graphics. Wa man diring ako kay 11GB man tong ako. Another 8GB naman, which is 28,450. 8GB. So kanang 11GB man diri. Asa may ngita tag 11GB diri nga ko na graphics card. Dito tag 11GB na mga graphics card diri tag 6GB ra man nila. 8GB, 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 4GB, 8GB. Depende na. Pero again, you don't have to buy a graphics card kung dili ka mag-video editing. Sorry kaya naging kay kakulian doon sa atong mga video kay unsam ni atong kuan eh. Unsam ni atong. Pero silang right now karon kay bawa na ko unsang paggamit ng PDF na file o photos editor nga ibutang nato sa atong screen sa luyo. No? Pwede siya. Technological kuan ba? Technological development. Dara. 11GB dili ni ang akong card, ha. Akong card 11GB but dili siya Asus RTX 2080 naman to. Kaya siya 2080 card. Pila yung presyo sa Asus graphics card? 80,500. That's just the graphics card. Graphics card na siya. Graphics card. Pakitunta mo kung sa forma ng Asus graphics card 11GB. That's 80,000. Itataglaing 11GB ang card. Wala ka na rin 11GB rin. That's 80,000. Dili na may akong card. My card is 11GB but not Asus. So,
is a little bit cheaper than Asus. Mahal man ang brand na Asus or Asus, saan pronounce nila. And this is 2080. Mine was just 1080. 1080. GTX man sa to. Kini RX man ni Asus. GTX. Somewhere here. Nasa na ang GTX? GTX 1080. Karaan tong ako siya. Okay, kung mapalit sa mga older models, mas barato siya kaysa mga brand new models. Ay mo palitan ng mga pinaka-latest and the greatest. Ayaw. Katong mga 2 years old nga model, mo mo barato na ron. May price niya. So, mukuan ka. Now, kana mo graphics card. Balik kag software, obviously. Hindi ka man, UPS ni mo. Ang imong power supply. Sorry, ang imong power supply, EVR, power supply, depende. Nasa mag-power supply, anyway. Yeah, magpalit kag hard disk. No? Hard disk. Hard ang palit sa storage elements. Dahil duhay option nimo SSD card o HDD card. Ang SSD card mahal. Ay mo pang ambisyon ana unless mag-gaming or video editing. Ordinary lang schoolwork, di ka kinahanglan og SSD nga card. Kuan na ka, palit na lang ka. Mas barato naman ko ng hard disk nga, this is hard disk card. This is hard disk, desktop, and mobile. So, 1 terabyte. Pwede kag 1 terabyte, pwede sa ka o 500 gigabytes. 2050 na, oh. Pwede kag kanirang barato, 2050, 2050. Ang 1 terabyte is 2,200. Okay. Na mahal nga model, 4,200 ang 1 terabyte. Na 2 terabytes nga 7,000. Okay. So, 500 gigabyte is okay. Barato na siya. 2,000 na lang. Okay. O nagani sige ito nga 500 gigabyte, 1,800. Of course, umuad lang kag 400 pesos, 2,200, 1 terabyte na. Nga to nagas 1 terabyte. So, value for money is Seagate 1 terabyte, 2,200. So, ayaw mo pang ambisyon o SSD kung office work lang o school work lang. Mahal kayo ang SSD. Hard disk drive is okay. Buhi maganis. Kapadaan ba ita sa buwan o IBM 360 nga pila to RAM. Mana siya? Ang hard disk. Now, ang SSD cards man ni siya o mahal o. Ang 1 terabyte nga SSD card wa pa may 1 terabyte diri. Hello, SSD 1 terabyte. Bita to SSD card niya, SSD cards. Ang M2 nga SSD card, 120 gigabytes, 1,300 na. O 512 gigabytes, 3,400. That's just 512 giga. Di ka na 1 tera. Ang Seagate nga 1 terabyte, 2,200 pesos only. Unya kini mga SSD card, NVMe card, ang barato gani Hikvision nga card. Ang ilang waga niyo ang kinadak-an nila is 3,700 pesos nga 512 giga. So ayaw na mo pangambisyon o mahal kaayo nga SSD card. Kaya ang SSD card o tanawa ang Seagate nga SSD card 7,450. Ang Samsung 850 Samsung 850 okay ni 860. Ang 1 terabyte 7,600 pesos. Okay.
QVO ng Samsung. So ayun ang palit og SSD card. So mana pamila mo palit mo CPU. Ang CPU mas barato ang AMD na CPU. So if you want to get value for money, go for an AMD CPU. And for gamers, they like AMD. By the way, kung naka sa eskwelahan, naka sa schoolwork, it doesn't matter. CPU, AMD, hindi na makita ang diferensya. Gawas kung international gaming ka, nakalang minilyon ang price. So, go for an AMD CPU. Ang pares po na mga chipset, motherboard nga AMD. So, CPU, AMD, chipset nga AMD, motherboard nga AMD. So, duha na. CPU, motherboard nga AMD. Nya RAM, go for an 8GB RAM. 16GB, mahal kay pero alangan din sa 4GB. 8GB nga RAM. Kunya, ay napalit o graphics card. Kay ang imong motherboard usually na graphics card. Ay napalit og internet card because your motherboard has an internet card. Pero dili na wifi nga card. Kung na siya kanang wired nga internet. Okay na wired nga internet for desktop. Nga naman kang magkam kag wireless, mas reliable ang in fact my desktop right now is using the wired desktop, wired LAN. So man kami now CPU AMD, motherboard pares ana ang motherboard na ni built-in graphics card, na ni built-in audio card, na siya built-in network interface card, LAN card. So nagpalit ka RAM, just go for 8GB nga RAM. Ayaw na na-16 GB. You can always upgrade later on kung makadaog ka sa luto. So 16GB RAM, kompleto na. So palito ni mo na hard disk drive, go for 1TB nga it's about 1,200 pesos. 1TB. Ang diferensya magud sa 500GB, which is 1/2 of a terabyte. 1/2 of a terabyte o 1TB, ang diferensya 400 pesos lang. So go for double the storage, 1TB sa let's say Seagate or Western Digital, etc. SSD, no, I don't suggest SSD for you. If you're just using office work or school work, ayun ang SSD. So muna to CPU, sa ba to CPU, motherboard, RAM, storage hard disk lang. That's it. And the case. Kung ka case, ayaw parehas case nga kanang thermal P3 nga no, ayaw nga case. Kana lang ordinary nga case. And then the case with power supply. Usually the case with power supply, or you buy the case and then you buy the power supply. Usually ang case nanay power supply. When you buy the case, it comes with a power supply. Now remember, by the way, ang power supply, the higher the better. 400 watts ba ron? Kay ang problema mo ng power supply, ma-undersupplied ka, ang imong motherboard wag ka kibaw nga ang problema din mo ang power supply. So ano ba computer nga mag-interrupt man, mag-distorted, kuwangan dahil sa power supply, no? So ang imong case, when you buy the case, it's already with the power supply. Kana ba? Ikaw man sa case, case, power supply, wala ka keyboard, palitag ordinary yung keyboard, okay, palit ordinary yung keyboard, keyboard, yung mouse, sabot ordinary keyboard, wireless keyboard and wireless nga mouse, na alam say wired pero gamay na mag-difference good ang wireless keyboard, nalipong mo sluyo, no? Keyboard, abay keyboard dire, price sa keyboard. Again, these are the prices as of 29 now, 29 August 2020. Latest price, di ko masultis tindahan kay mo advertise sa SibyaTV. Okay, so kamo'y tagiya butihin ko ninyo. Sabot na. So, ang sunod, keyboard, no? Keyboard. Kuhaan lang kang wireless keyboard o wireless mouse.
gamay rin diferensya na wired o dili wireless. Karon nga rita sa monitor. Dara ang mouse oh. Mouse ang presenter, Logitech mouse 480 ram gani ang wireless nga Logitech nga mouse. Lenovo wireless mouse only 480 pesos. So, go for a wireless mouse and keyboard. Set man na siya. Wireless mouse and keyboard set. Logitech 210 kin ako. So, Logitech man niya akong subot sa model ali. Wireless man siya. Ano siya mga price sa Logitech oh. M105 mga model 1050 mouse na siya. Pero keyboard na mouse and keyboard pares na siya. Keyboards na raw. Keyboards ang price. Mouse and keyboard USB bundle 280. Again, if ngari ka sa wireless mouse and keyboard, Dell na nga brand, that's 995, and that's Dell 995 ra. Wireless na keyboard and mouse. Ayaw anang Dell kay mahal. Ngari ka o sa AOC KM200 wireless keyboard and mouse 450 ra. Wireless na. Ayaw sa atong palit atong Red Dragon nga tag 1,500. Ayaw sa ato. Ha? Ano na sa keyboard mouse? Gaming nga keyboard and mouse, tanaw tabig pila ng Asus nga keyboard and mouse. Dara 7,100 keyboard and mouse. Hala. Sige pa mo. Ayaw sa mo na ha. Keyboard and mouse ano kanilang mga baraton. Sakto na tong pila to. Wireless kani A4 all colors wireless keyboard mouse 830 ram kani na daghang colors na ni suga siguro ang kining gaming mouse and keyboards nga 1,400 Vikings RGB mechanical 1,550 unya na nagma-gaming ka gaming mo kanang kuana mo pareha na mo ni kito nga na to John Joseph Rivers si magsigdua Pardo Sigdo ako ng games. Hardo. Wala. So, pinam ka-afford. Hardo mo, 1,550 nga keyboard mo. So, using the prices nga nana ko, pricing na mas pala gusto ninyo. This is used, actually nga price. Ang monitor, okay. Ang monitor yun kasagaran, LED naman nga monitor, no? LED na monitor. So, ang sana ginatatuhan ninyo akong screen para makuha niyo yung price. At least, magamit niyo reference price niya. Ang monitor. Ngaritas monitors. Okay. LED, LCD. ang ikasuggest na kung monitor ninyo ha, may man ng 23. May 23 monitor. Pero para na ako go for a 27-inch monitor. Go for it ng 27-inch monitor. Ay lang ng mahal ng brand. Pero pwede kag 23 monitor. Ang problema ko, ang presyo sa 23 o 27 pareho raman gud. Like 23 diri pila ni? 6,900 na 24 inches nga Philips 5,800. Kung gusto ka og 27 inches na barato nga 27 inches nara na ninyo. Pero tanawa ang Philips 27 inches ni, that's 7,500 pesos only. Kita mo na rin 7,500 rand kamera diferensya sa katong that's Philips na model 71 ang model 2789 4,400. Kaya akong monitor Samsung baratohon kiri asa man to karaan old model. I'm using an old model kini man akong 60 Hz sa mga ako dili man ni ako dili ni 120 Hz 60 Hz
440 hertz na. Wala po mo. Karaan ni siya. This is a 3-year-old model. LC, wala na gani siguro na siya sa karon. LC 27F 390. So, again, pwede mo palit. Ako I suggest niyo buy a 27-inch monitor. Gamay na siya diferensya. Kasi, look at that. This a 27-inch Lenovo for only 8,800. Compare mo sa 24-inch nga already Asus 8,700. Dire. Oh, mas mahal pa ang 24-inch nga Asus kasi 27-inch nga Lenovo. Lenovo. Kapit ang stress, hindi really na. Oh, of course, Samsung 4K ka nga 28 inches 16,000 pesos. 1,000 pesos. 28 inches na siya. 4K. Pwede mo kung ang TV mis balay, mga modern TV ron, pwede na mo monitor kung na HDMI. Ang problema lang po na kay mag-ilog mag-TV sa mong anak. So, sana, kompleto na ta. Keyboard, mouse, use the wireless keyboard mouse, barato lang wireless keyboard mouse. Ato siguro nang isumarize niya tomorrow, no? Okay. Karon nagkabuang man ko diri sa nabaguhan ko sa menu sa Acrobat. Okay. So, CPU, AMD CPU, motherboard nga mo fit sa imong CPU ang gipili. RAM, you tried for an 8 GB RAM. Unya storage, hard disk 1 TB. Don't go for SSD, not yet. No need for a network card. Imong paliton nga kuan, imong paliton nga motherboard dapat na network card. No need for a graphics card, kana imong motherboard paliton na graphics card. Work na siya. You can always extend by buying a graphics card worth 80,000. Ang graphics card ito. 11 GB nga Asus. Hindi mo sana iniwait na ko pa naman. Diba? So, mana siya, sa pay lain, keyboard, mouse, ang case with power supply, kauban na siya. Ito, keyboard, mouse, usually nanay cooling fan para sa CPU kanang inyong palit ng computer. Ay lang mo palitan ng mga water cooled nga CPU. Ano ba? Mahal na kayo na. Kanang water cooling ang system. Kaya ang water cooling lang ang system doon, modified, 50,000 na. Ang cooling system, water cooler. Ayaw na. Dili, practical. Mga buang retaw mo palitan ng computer nga na yung water cooling na system, 50,000. Palitan lang kag motor. Mag-driver na lang ko sa angkas o lalamove. So, dili, practical. No? So, wireless nga, pareha niya akong keyboard. Oh. This is Logitech. This is wireless. Kauban na siya ni. So, Logitech na wireless keyboard mouse, barato na siya. Mura siya. Sabi nga model. Kalimot mo ko sa model. Mas loyo. Kaya sa'yo mo palitan. Dito sa tagpalit kay kuan. Sa model lang niya. Ambot. Basta kay barato na ni. Model. So, kini nga model barato na. Keyboard, mouse, monitor. Again, go for a 27-inch monitor. Kaya gamay siya diferensya kaysa 23-inch monitor. LED hindi LCD. LED, light emitting diode. Dili liquid crystal display. Light emitting LED. Nanay RAM, nanay CPU. Sa pa may kumplito na. Palit kag microphone, headset with microphone. May headset ka po. Barato ang headset with microphone. Ayaw mo palitan ng gaming nga mahal kayo. Diba? Ano ba na gaming mahal? Headset with microphone. Na ba na mupalit sa gaming mat kaya murag kuan silang desk bitaw murag mat nila gaming mat na 500 pesos ana. Logitech na yung brand na. Na ba palit ang gaming pad. Pwede naman ka-add-on later on. Pwede kang ka-add-on. Okay. Spy light. Muna na eh. Kompleto na. Monitor, mouse, keyboard, CPU,
stereo niya na kanang imong speaker kapalit agad baraton nga speaker complete na headset. That's it. So na-discuss na to ang part sa computer mag-exam sa mga discuss including some pricing mga ideas no na ini sound card o magpalit kag sound card. Actually sound card is only 105 pesos but you don't need a sound card anymore because sa imong paliton nga motherboard dapat na ay sound card na. Okay, ang memory imong paliton 8 GB lang, na 8 GB ang nako. Na 8 GB ang nga kanyo DDR4, dapat DDR4 na ka 2,000 raw. So gusto mo tagaan ta mo kuan pili presyo sa usa ka normal nga. Okay, sige na mo presyo kay ba mo na mga tumog SM magpa-quote mo na mo idea of pila di amount. Okay, so tanaw na ko ang mga messages ninyo. Balik ta diri sa atong nalingaw ba mo? Wasan mo malingaw no? Kuan pamunguta ni? Nago siya na ni nag-experimental pamunguta. Experimento. Tanaw to mo sa mas may comment sa iyo sa SibyaTV eh. Man, di mo kabasa-asa man ang pangitaan ng comments. Supposedly na nasubos ng comments. Man. Kanya, later on, mag-discuss tag mga gaming rigs. Gitawag na gaming rigs. Kanya na, mag-research ako ng gaming rigs. Ha? Mag-research ako. Ay, di mo ito suito ng gaming ko. Suito ng research ako. Nasa may mid-text na kung napabay AD6 napasado si Arlene Corominas naminaw ni mo ato ni nagpaipi lang while making bread. Uy, lutuwi sa kugpan. Aw lapihan sa niya. Uy, mura man sang imong mga anak may pakanon anak kamisan. Ha? SibyaTV isang na yung uban. Sorry ang kaigsunan na kayo. Sa Facebook tatog na ba kung sa Facebook ang problema ni Facebook list ora basahon ng mga messages sa Facebook. Si Faye Oro Noval klaro na ito ni si Hana Baklayon Bungkaras, wife ni Michael, akong classmate sa ECE sa Talamban. Musta di Hana Michael watching listening. Si Jocelyn Servandel, good morning. Uy, Ma'am Jocelyn, huwag ipang COVID sa inyong silingan, ya? Kaya ba ka? Jacob Pumpad, online na mo makita na. Sila pila ang bandor na kanang kusog. Pila ang bandor na kusog na. Yatira na. Interesada sa sila na. Magiba, gusto na silang magibapos presyo na eh. Sige lang. Kung na, di ko kapasa sa mga messages na gaya klaro. Okay, ang naklaro atong pagkaupaw. Pao naman dito eh. Dito sa may tambal sa paw ha. Ay kung igna, ang humanity may tambal ko paw. Sulti mo dahil ka mag-inom kong 5 kabutilya kada adlaw na. Okay, to 59 na. Salamat kayo sa pag-iguban ka na ako. Kini si Jed Event sa Sidewalk. Sidewalk naman. Sibya IT with Kuya JT. O standby mong tanan kay suna si Angie Sanyel. Thank you.